đâu mà có. Mà gần đồng mà gần hả? Ta thầy mong. Anh yan na dan. Kumusta ang sitwasyon natin dito sa Pilipinas? May pagbabago ba? Nako. Walang pagbabago. Lalo na sa kriminalidad. Palala ng palala. Isipin mo na lang. Huli na nila. Nasa kamay na ng mga alagad ng batas. Nakakatakas pa. Aba, eh lalo na rin sa mga may pera. Kung minsan tuloy na iisip ko, may pera ka lang. Kaya mo nang paikutin ang justisya. Sandali lang ho. Hello. Ah, sandali lang po. Adan, para sa'yo. Salamat ho. Hello? Oh, Nong! Kumusta ho? Lang. Pwede mo makita yung dalawa mo? Mga tulso yan. Saan ka pupunta? Eh, kay Colonel Roque. Ha? Bakit? Anong kailangan mo kay Colonel? Siya ang may kailangan sa akin. Pinatawag niya ho ako eh. Ikaw? Ipapatawag ni Jepe? Bakit? Ano ka? Mekaniko ho. Minsan-minsan, nardinero. Pero ngayon ho, taga-sip-sip ho ako ng baradong kubeta. Oh, baka may pagagawa kayo. Kaya pala kasi mabasa yung hangin dito eh. Yung mga kubeta nyo, baka barado rin. Hindi. Okay na. Okay na kubeta namin. Sige na, sige na. Sige na. Yung mga kaibigan nyo, sige baka na, sige walang problema. May pagagawa. Sige na. Okay na kubeta namin. Sige na. Baka lang ayon pa kami rito. Sorry, miss. Hindi ko sinasadya. Hindi mo rin kasi tinitingnan niya nilalakaran mo. Tatanga-tanga ka. Kasi ho, nahanap ko yung... opisina ho ni Colonel Roque. Ah, ganun ba? Ganun nga ho. Alam mo kasi kung nagtanong ka, hindi mo na sana ako nabangga. Sorry ho. Anyway, sa ako dun sa personal secretary si Colonel Roque. Ang ganda naman niyo. Halika na nga, samahan na kita. Baka bangga ka na naman. Sir, excuse me. May naghahanap po sa inyo, si Adan. Si Adan? Papasokin mo. Tuloy ka raw. Salamat, ha. Dito! Kamusta ka na? Okay ho, Nong. Sit down, sit down. Congratulations, Lieutenant. You've made me proud of what you have achieved in your training. Nong, utang ko sa inyo lahat to. Kung hindi sa pagpapaaral niyo sa akin, hindi ko mararating ito. You don't have to flatter me. You earned it yourself, not because of anybody else. Mabuti't nakarating ka agad ito. Nong, nung matanggap ko ang sulat niyo sa akin sa Amerika, kaagad-agad akong bumalik dito. Alam mo na siguro na nangyari kay Senator Miranda. Oho, Ninong. Pinatay siya dahil sa totoo ang ibinulgar niyang plano na pabagsakin ang ating pamahalaan ng mga terorista. Nong, ganun na ho ba kalala ang terorismo dito sa atin? Ganun na nga. Kaya kita pinatawag dahil sa... alam kong you have all the knowledge and capabilities to deal with this kind of threat against our national security. Yan ang unang magiging assignment mo. Nong, palagay ko, kailangan ko pa ng impormasyon tungkol dito. Narito ang laptop computer. Nandiyan na rin ang diskette.
Lahat ng informasyon kailangan mo, makikita mo rin. Siya nga pala, bago namatay si Senator Miranda, meron siyang binanggit na isang taong nakatira doon sa loob ng squatter area. Doon nga, namin kinalaman sa terorista. Saan lugar ho yun? Good evening, gentlemen. I want all of you to know that this gentleman here, Norman Atienza, is the one responsible for liquidating Senator Miranda. As we all know, Senator Miranda has been exposing our underworld activities, causing us tremendous chaos. We would like to congratulate you for a job well done, Norman-san. We really cannot afford to have somebody like Senator Miranda to frustrate our plans. Domo arigato. Even myself won't allow anybody, not even the likes of Senator Miranda, to hinder and ruin what we have been working on all these years. Just be sure of it. We already spent so much money and effort in this. I want to see the realization of our plan. Hi. I assure you that we are already established here in your country. Don't you think it's about time that we execute part of our plan? I think so too. I'll be meeting with my men to polish our strategies. I promise you this, gentlemen. We will realize all our plans. For more videos and updates, just click here to subscribe. Laging kasama.